ang nais nice ko ipabot na muli sa lahat ng mga taga-subaybay ng ating programang Sa Oras ng Pag-aaral. Ako po si Pastor Jose Zabat Jr. at kasama ko si Pastor Nestor Rilioma sa atin hong pag-aaral na isasagawa sa seryeng ito. Pastor, kamusta po? Mabuti naman, Pastor. Ay natutuwa ako na tayo ay sumapit na sa kalagitnaan ng ating pag-aaral ng serye sa Aklat ng Mateo at nawa ay magkaroon tayong muli ng isa pang mapalad na pagtalakay sa paksang ating tatalakayin bagamat medyo controversial ang paksang ating pag-uusapan ako'y naniniwala na ang Diyos ay magbibigay ng lubos na kaalawan at pagkaunawa Bago po tayo dumako sa ating pag-aaral, Pastor, katulad ng ating laging ginagawa, hindi natin dapat makalimutang batiin ang lahat ng mga taga-subaybay at kasama nating na nag-aaral dito sa ating programa. So binabati po namin kayo. Marami pong salamat sa inyong patuloy na pagsubaybay. Sa pagkakataon pong ito, ang ating pag-uusapan ay ang temang si Pedro at ang bato. Isang napakagandang pag-aaral na ako ay naniniwala na marami tayong matututunan sa araling ito. Subalit bago po tayo tuluyang dumako Nais nice ko po muna ang hilingan kayo na tayo manalangin. Tayo po ay manalangin. Mapagmahal naming Diyos na ang luklukan ay nasa mga langit. Sa sandaling ito, ipakabanalin ang bawat isa upang ang aming kaisipan at ang aming pangunawa ay tatanggap lamang ng mga katotohanan na magdadala ng pag-asa at pagpapala sa bawat isa. Ingatan po ninyo na ang inyong salita ay gamitin namin na mayroong pagpapala, may kapangyarihan, nababago sa mga buhay ng aming mga taga-subaybay at sa amin din na nangunguna sa pag-aaral na ito. Panginoon, bigyan niyo kami ng pangunawa na may kabanalan sa pangalan ni Jesus. Amen. Dito po sa ating uh, seryeng pag-uusapan, binanggit ang susing talata na masusumpungan sa Mateo 16, talatang 15. Mm -hmm. na kong basahin itong ating uh, susing talata. Ang sabi dito, at sumagot si Simon Pedro at sinabi, Ikaw ang Kristo, ang anak ng Diyos na buhay. Atin pong tutuklasin ang tunay na kahulugan ng pagkakilala kay Kristo bilang manunubos at ang mga praktikal na pagpapahiwatig nito para sa araw-araw na buhay ng isang mananampalataya. Makikilala natin ang Panginoong Yesus mula sa napakaraming kwento sa tala nitong si Mateo bagamat pagtutuunan natin ng pansin itong tungkol kay Pedro kung paano siya tumugon sa ministeryo ni Jesus habang siya ay patungo sa pipinanukalang kamatayan bago pa nagsimula ang panahon mm -hmm. so ano hu yung kahalagahan noong pagsasabi nitong si Pedro dito sa Mateo 16 13 hanggang 17. Ano po ba yung role at ministry ng ating Panginoong Yesus? Pastor, magandang ating basahin yung talata na bahagi ng ating susing talata. Ang Kapitulo 16, ang talata ay 13 hanggang 17, sang ayon sa iyong tinuran. Yeah. Nang dumating nga si Jesus sa mga sakop ng Cesarea ni Pilipo, ay itinanong niya sa kanyang mga lagad na sinasabi, ano baga ang sabi ng mga tao kung sino ang anak ng tao? At kanilang sinabi, Anang ilan si Juan Bautista, ang ilan si Elias, at ang mga iba si Jeremias o isa sa mga propeta. Kanyang sinabi sa kanila, Datapwat ano ang sabi ninyo kung sino ako? At sumagot si Simon Pedro at sinabi, Ikaw ang Kristo, ang anak ng Diyos na buhay, at sumagot si Jesus at sa kanya'y sinabi, Mapalad ka, Simon Barjonas, sapagkat hindi pinahayag sa iyo ito ng laman at ng dugo, kundi ng aking Ama na nasa langit. Narito, Pastor, ang isang tagpo sa buhay ng ating Panginoong Yesus na itinala ni Mateo. Mm -hmm. Unang-una, pansinin natin kung saan nangyari ito. Opo. Ito ay nangyari sa Caesarea ni Pilipo. Mm -hmm. Ang lugar na ito ay hindi po bahagi sa mga syudad o ng mga bayan ng Judea o ng Israel. Mm -hmm. Ito'y nasa labas. Ito'y ito'y mga siyudad, ito'y siyudad ng mga hintil. Mm -hmm. At ang background nito ay <clears throat> ang ating Panginoong Yesus ay nagkakaroon na ng controversy sa mga leader ng Hudyo sa Jerusalem. Opo. Kaya nga siya nagwidro nag-withdraw kasi napagbintangan na siya na nagbibin, nagbibinyag at uh, naging kaaway ng ng templo at ng servisyon ito. Kaya ang ang naging reaksyon ng ating Panginoon dito ay nag-withdraw siya. Uh -huh. Hindi niya hinarap ng ha, tahasan kagaya ng gagawin niya sa huling linggo ng kanyang uh, kapagkabuan na, na samantalang siya nabubuhay. Kundi nag-withdraw siya. Isinama niya yung mga alagad sa lugar na ito. Marahil ay sa mga nagbabasa ng Biblia, hindi masyadong mahalaga ito. Pero uh -huh. napakahalaga nitong tagpong ito, Pastor. Kasi kasama niya ang kanyang mga alagad, uh -huh. yung labing dalawa, Pagkatapos, nasa isang lugar sila ng mga hintil, ang mm -hmm. Caesarea Pilipay. At kung titingnan ninyo, nung tanungin ni Jesus ang kanyang mga alagad, pastor, ang senaryo dito, at nais kong imagine ng aming mga taga-subaybay, nasa palibot siya ng mga altar at mga groves ng mga maraming Diyos mm -hmm. ng mga pagano. Oh. Nang tanungin niya kung sino siya. Mm -hmm. So, ang senaryo ay nasa palibot niya yung mga estatwa mga altar ng mga paganong mga Diyos ng Romano at ng Griego na naroon sa kanilang kapaligiran. At nagtanong siya, ang dalawa ang kanyang tinanong pastor, papansin niyo ano baga ang sabi ng mga tao kung sino ang anak ng tao? So tinatanong niya sa kanyang mga alagad kung ano ang sinasabi ng mga tao tungkol sa kanya. So binanggit nila yung kanilang sagot. Ano ang sabi nila? Sinasabi nilang ikaw si Juan Bautista, ikaw si Elias, o si Jeremias, bakit itong mga pangalang ito ang kanilang binanggit? Oh. <laughs> ang dami naman propeta, hindi naman sila ikaw si Moses, ikaw si Isaiah, o si Amos, kundi ang binanggit ay itong tatlo, Juan Bautista, Elias, at saka Jeremias. Kasi itong mga propetang ito, itong mga lalaking ito, ay nakibahagi sa kanilang mga buhay. No, kung mm -hmm. ninyo, ang mga ito ay hindi mga dakilang mga pangulo. Nakakagaya ni Moses. Hindi. Kundi yung commoner, yung ordinaryong na messenger at propeta ng Diyos, si Juan Bautista, nakita ang kasama nila. Alam nilang, nandun siya sa ilang, kumakain lang ng locos at ng honey. Ordinaryong tao. They identified with that. Kaya, ang tingin nila kay Jesus, ganun lang. Kasi ordinaryo naman ang ating Panginoon Jesus. Hindi naman siya ng galing sa lahi ng mga hari o kagaya ng panahon ni Isaiah, kamag-anak ng hari. Hindi. Si... Si Elias naman, ordinaryong propeta nung panahon ng mga haring Ahab at ni Jezebel na tumayo sa tama. Yan. So, dito nakikita natin na si Jesus tumatayo sa tama. Yun ang pagkatingin at pagkakilala ng mga tao. At si Jeremias naman, ganun din. Nagsasalita siya, hindi yung gusto ng taong mapakinggan, kundi ano yung pabalita ng Diyos sa kanya. Kaya ito yung identity na naisa. Pagkatapos nagtanong siyang muli, ang sabi niya ay, pero datapwat, ano ang sabi ninyo kung sino ako? ako. Hindi niya na kung ano ang sinasabi ng iba. Mahalaga ito, Pastor, kasi napakadali nating sabihin kung sino ang ating Panginoong Yesus. Isang eh. ayon sa nabasa ko, isang ayon sa opinyon isang ayon mm. sa sermon na napakinggan ko. Pero pag tayong direct na tinanong, kilala kaya natin. Oh, yeah. Ito yung tagpo ito, Pastor. Eh. Oh. Kasi ang tanong ay, datapwat, ano ang sabi ninyo ano ang sabi ninyo? Kung sino ako. Yeah. Bakit? Ang tagbong ito, pastor, ay malapit nang mamatay si Jesus. Papasok yeah, yeah, yeah. na siya doon sa uh -huh. huling yugto ng kanyang buhay. Nais niyang sigaruduhin, pastor, Nakilala siya ng kanyang mga alagad at kung ano ang misyon, kung bakit tinawag niya sila na maging kabahagi ng kanyang mga alagad. Ayan. Mm -hmm. So, dito mapapansin natin na sumagot si Pedro. At ang sagot na iyon, hindi nang galing sa karunungan ng tao, kundi sa karunungan na nagmula sa Ama. Ano ang sabi niya? Ikaw ang Kristo, Ikaw ang, Kristo. Ang, Kristo ang anak ng Diyos na buhay. Mm -hmm. Now, para sa atin, hindi masyadong mahalaga ito kasi di naman natin alam yung Kristo. eh mm -hmm. Pero sa kanila, yung Kristo rito, siya yung Miseyas. Mm -hmm. <laughs> yung Kristo kasi, Griego. Mm -hmm. Yung Miseyas, Hebreyo. Iisang mm -hmm. ibig sabihin, mm -hmm. Pinahiran. Ayan. Noong unang panahon, yung pinapahiran ng langis, tatlo lang. Isang propeta, isang pare, at isang hari. Yan. Binubuhusan yan. Pagka sila pinipili, binubuhusan ng langis. At yun yung role ng ating Panginoong Yesus. Siya yung pare, siya yung hari, at siya yung propeta na ipinangako na magdadala uh -huh. ng kaligtasan. At hindi lang yun, dinagdagan uh -huh. niya, ikaw ang anak ng Diyos na buhay. Yung anak ng Diyos dito, is an apocalyptic title na galing pa sa aklat ng Daniel na hinihintay ng mga tao na darating sa ating kapanahunan. So <clears throat> sa konteksto ng ating pinag-uusapan, ano ang role ni Kristo at ministeryo doon sa salita? Siya yung pinahirang hari, maghahari. Mag remember, isa sa tema na sentro ng aklat ng Mateo yung paghahari ni Kristo at ng kanyang kaharian. Uh -huh. Ikalawa, yung kanyang pagiging propeta kaya nagturo siya rito ng mga bagay na mga darating at kinakailangang mangyari bago mangyari ang wakas ng mundo at ang ikatlo siya yung pari yung tagapamagitan. siya yung mm -hmm. nagiging nagdadala ng kasalanan ng tao nilalapit sa ama para mapatawad ito yung role na nais na ipakita dito sa pangungusap na binanggit na ikaw ang Kristo ang anak ng Diyos so ng kaya napakahalagang matutuhan natin itong itong kak incidenting ito mm -hmm. sa pagitan ni Jesus, ni Pedro at ng mga lagad. Kasi dito po pinapakita na kinilala mismo ni Pedro mm -hmm. ang ating Panginoong Jesus ng higit pa sa propeta ng mga Hudyo. Tama yun. So ngayon, sa, may ma sa mga insidente pong ito, uh, tukuyin natin ano yung natutunan nitong si Pedro. Ayan, maganda na makilala natin. Yun ang matatapos na yung tatlot kalahating taon na kasama nila ang ating Panginoong Esos. Uh... Dapat kilala na nila kung sino ang kasakasama nila. Mm. Pero nung tanangin, ay sumagot nga si Pedro, pero yung sagot niya hindi nanggaling sa Kanya, nang galing sa mm. Ama. So unang-una, ang pagkaunawa natin kung sino ang Panginoon, hindi sangayon doon sa ating kaalaman at pinag-aralan, kundi ito yung ipagkakaloob na liwanag na galing sa Diyos kung sino ang ating Panginoon sa ating mga buhay, sangayon sa ating karanasan. Doon idiniin yon Yun yung isang leksyon na natutunan ni Simon dito at ikalawa na nais nating ating pansinin na natutunan ni Pedro dito ay siya yung katuparan ng mga sinabi dito sa lumang tipan oh, oh. siya yung misias mm. kasi kung kung hindi natupad sa kanya yung mga sinabi rito hindi mm. siya ang misiyas. kahit hmm. na, sino pa ang magsabi kahit hari mm. o mga leader pang pa magsabing siya yung misiyas, kung hindi natupad sa kanyang buhay at ministeryo yung mga hula na dapat matupad sa buhay nang isang misiyas o kristong darating ay hindi siya ang tunay kundi impostor. Yeah. So, sa makatwid, napakahalaga po mga ginigiliw naming mga kapatid na hindi lamang basta't kilalanin natin sa pamamagitan ng pagbabasa ng Biblia mm -hmm. kung sino ang ating Panginoong Kristo kundi yung binabanggit ni Pastor Ilioma na, na, na napakahalaga na dapat maging karanasan natin ang ating Panginoong Kristo sa ating buhay. Tama yun. yung tunay na pagkilala sa Kanya. Ito yung experiential na mm -hmm. knowledge. Mm -hmm. Hindi ito yung stock knowledge o kinuha lang sa lektura, mm -hmm. kundi naranasan natin na mapatawad tayo ni Kristo at sumunod sa Kanya bilang Panginoon. Di ba napakaganda noon, Pastor? Mm -hmm. May mga tao na pagka nahikayat at nagtapat sa Panginoon, eh, kita mo yung pagbabago. Nais nilang maging kagaya ng Panginoong Yesus. Yung kanilang pagsasalita, pakikidil sa dao, kahit na dati ay magaspang ang kanilang mga ugali, ay ano na ang nangyari? Nababago dahil ang sinunod na nila ay yung Panginoon na bumago ng kanilang buhay. At ito nga yung isa sa naging karanasan nitong si Pedro. Mm -hmm. Na nang dahil sa kanyang matapang na pahayag na mayroong pananampalataya kay Yesus bilang ang Kristo, ang anak ng Diyos, mm -hmm ang ating Panginoong Yesus ay sumagot kay Pedro nung nung mga katagang sa ibabaw ng batong ito. Mm -hmm. Na ito ngayon ang isa sa mga issue na dapat nating pagtuunan ng pansin. Maraming, maraming uh, pagkaunawa ang ibang pananampalataya. Hindi natin pakikialaman yun, Pastor. Ang mm -hmm. ating pa ipapahayag sa ating mga televiewer ay, ano yung tayo nating iglesia? Mm -hmm. At ano ang suporta natin mula sa Biblia kung bakit iyon ang ating sinasampalatayan. Unang-una, Sino yung batong tinutukoy? Yan mm -hmm. na, yun ang nais mong tumbukin. Eh. Yeah. Una, siya ba ay si Pedro? O, o si siya ba yung iglesia? Oh. O siya ba ang ating o Panginoong o Kasi Jesus. itong tatlong ito, ito yung nagiging major na baha pagkabahagi ng pagkapaliwanag nito. So unang-una, mm -hmm. -una, ang kanilang pagkaunawa, si Pedro, may ibang pananampalataya na si Pedro, siya daw yung bato na tinutukoy dito. Yeah. aliwanagin natin ang talatang 18. Ng talata. Talata. Mm. At sinasabi ko naman sa iyo, na ikaw ay Pedro at sa ibabaw ng batong ito ay tatayo ko ang aking iglesia. Ayan, pansinin natin ha. Ikaw ay Pedro. Mm -hmm. Now, yung Pedro rito, galing din kasi doon sa sa salita na Griego na ang ibig sabihin ay pebble mm. o maliit, maliit na, na bato. bato. So, ikaw ay maliit na bato. E yung susunod at at sa ibabaw ng batong ito, hindi mali hindi maliit na bato yung ko eh. Malaking bato. Magkaiba yung terminolohiya dito eh. Mm -hmm. So papansinin na natin pastor na si Pedro maliit pero yung batong tinutukoy dito, yung malaking bato, yung sinasaligang bato. Yan. So doon pa lang makikita na natin na hindi si Pedro yung tinutukoy dito bagamat ang pangalan niya ay nangangahulugan ng maliit na bato, hindi siya yung tinutukoy dito. Kundi ano ang tinutukoy dito? a ah, mas higit kaysa kay Pedro na doon itatayo ang iglesia. Yes, Ayan. So, kanino ba itinayo ang iglesia? Sino ba ang saligan ng iglesia? Baybayin natin ang ilang no. mga <coughs> suporta sa Biblia kung bakit pinaniniwalaan natin na ang Kristo 'yung ipinakilala ni Pedro dito. See? Sino bang ipinapakilala rito? Si Pedro ba o 'yung Kristo, mm -hmm. kung sino siya. Di ba ang nagtanong mm -hmm. dito ay ang ating Panginoong oh, Yesus? Ano ang pagkakilala sa Kanya? So, yung bato rito, hindi tini introduce ng ating Panginoong Yesus si Pedro na siyang saligan. Hindi. Kundi, siya yung nag introduce dun sa mas malaking bato na batayan at pundasyon ng tunay na iglesia. Mga gawa, Pastor. Hmm. Baybayin natin ang ilang mga talata. Gawa, Kapitulo 4, 8-12. hanggang nang magkagayoy si Pedro na puspos ng Espiritu Santo, ay nagsabi sa kanila, Kayong mga pinuno sa bayan at matatanda, kung kami sa araw na ito'y sinisiyasat tungkol sa mabuting gawa na ginawa sa isang taong may sakit na kung sa anong paraan gumaling ito, talas na si ninyong lahat at ng buong bayan ng Israel na sa pangalan ni Heso Kristong taga Nazareth na inyong ipinako sa krus na binuhay ng Diyos na maguli sa mga patay, dahil sa Kanya ay nakatindigan taong ito sa inyong harap na walang sakit. Siya ang bato na itinakwil ninyong mga nagtayo ng bahay na naging Pangulo sa panulo Ayan, Pastor, napakalinaw ng talata. Kung si Pedro ang tatanungin, siya ba yung tinutukoy na bato? Ay hindi eh. Mm. Kay Pedro mismo, nang galing yung salita, siya, siya yung bato. Sino so, yon Yung Kristo na ipinako sa krus. So dito pa lang sa pahayag ni Pedro dito sa aklat ng mga gawa, malinaw na yung batong yun, yung panulok na bato, yung foundation stone ng iglesia ay ang ating Panginoong Esus. Now, meron pa. Sa Pedro, sa, sa aklat ni Pedro din. Tingnan natin kung ano ang kanyang itinala. Dito sa kanyang General Epistle, ang tawag dito ay bahagi po ang usulat ni Pedro at ni Juan sa mga general, yung pang-sulat sa pangkalahatan sa mga iglesia, 1 Pedro 2 ang talata ay 4 hanggang 8, Pastor. Na kayo'y magsilapit sa kaniya na isang batong buhay na sa katotohan ay itinakwil ng mga tao. Datapot sa Diyos ay hirang, mahalaga. Kayo rin naman na gaya ng mga batong buhay ay natatayong bahay na ukol sa Espiritu upang maging pagkasaserdoting banal upang maghandog ng mga hain na ukol sa Espiritu na nangakalulugod sa Diyos sa pamagitan ni Heso Kristo. Sapagkat ito ang nilalaman ng kasulatan, narito aking nilalagay sa siyon ng isang batong panulok na Pangulo, hirang mahalaga, at ang sumasampalatay sa kanya ay hindi mapapahiya. Sa inyo ngang nangananampalataya, siya mahalaga. Datapot sa hindi nangananampalataya ang batong itinakwil ng nagsisipagtayo ng bahay siyang naging Pangulo sa panulok at batong katitisuran at bato na pangbuwal sapagkat sila'y natitisod sa salita palibhasa ay mga suwail na dito rin naman sila itinalaga inulit na naman dito sa sulat ni Pedro Pastor mm -hmm. kanina doon sa sulat ni Lucas sa bibig mismo ni Pedro sinabi niyang siya yung bato ang ating Panginoong Yesus. dito naman sa sulat niya sa ikaalawang kabanata ng 1 Pedro ay binanggit niya na si Kristo yung batong buhay mm -hmm. sa yung panulok na bato so sa aral ng mga alagad at sa kanilang pagkaunawa, hindi si Pedro yung bato pastor. Mm -hmm. gusto kong ginawin 'yon dahil yeah, marami yeah. ang maraming naniniwala, majority ng Kristiyanismo, uh -huh. 'yun ang kanilang tinatayuan na si Pedro yung bato. Siya yung unang pardon for the term. Uh -huh. Siya yung unang papa. Uh -huh. Pero hindi 'yon ang dinidian ng banal na kasulatan. 1 Corinto G4. Ito uh -huh. naman yung kapitulo sa sulat ni Pablo na tinutukoy yung karanasan ng Baya ng Diyos sa lumang tipan. Ayan. Ayan. Ang sabi po sa, sa tala, at lahat ay nagsisiinom ng isang inumin ding yaon ya ayon sa espirito, sapagkat nagsisiinom sa batong ayon sa spirito, na sumunod sa kanila at ang batong yaon ay si Kristo. Okay, malinaw po dito eh. Doon sa lumang tipan, meron yung bato doon, yung rock na hinampas ni Moses para magkaroon sila ng tubig. Mm -hmm. Ang batong yaon, sabi ay, si Kristo. Si siya yung bukal ng tubig ng buhay, na pinanggalingan nito. Sa Mateo, bumalik tayo. Kay Mateo ulit ang ating tanungin. Si Mateo mm. naman. Kasi siya yung nag-introduce sa Kapitulo 16 nung konsep na ikaw ay Pedro. Pedro. At sa batong ito, Kapitulo 7, Pastor, ang talata ay 24 at 25. Kayat ang bawat dumirinig ng aking mga salitang ito at ginaganap ay matutulad sa isang taong matalino na itinayo ang kanyang bahay sa ibabaw ng bato at lumagpak ang ulan at pumaha at umihip ang hangin at hinampas ang bahay na iyon at hindi nabagsak sapagkat natatayo sa ibabaw ng bato. Okay. Dito, Pastor, doon sa talinhaga ng foolish at saka wise na builder mm. ang tinutukoy ditong bato na pundasyon oh. ay ang ating Panginoong Yesus. Hindi si Pedro. Hindi si so so, liliwanawin natin. At mm. yung hilipan, na isa pang proof natin, Pastor, ay Ipeso kay Pablo din, Kapitulo 2, Talatang 20. Ipeso 2, 20. Na mga itinatayo sa ibabaw ng kinasasaligan ng mga apostol at ng mga propeta na si Kristo Jesus din ang Pangulong Bato sa Panulong. Ayan, napaka, napakalinaw. Diretsuhan po ang mga talatang ating binasa mm. sa pagkaunawa ni Pedro, ni Mateo, at ni Lucas, at ni Pablo, maliwanag po na ang Kristo ang bato na tinutukoy ng Mateo Kapitulo 16. Okay? So, huwag na nating ilayo pa sa iba't ibang mga, mga interpretasyon. Bakit siya yung bato, Pastor? Kasi yun ang mahalaga eh. Yung bato kasi, ito yung Pagka itinayo mo ang pundasyon mo doon, hindi ka masisira, hindi ka matitinag. Si Pedro ay tao na pwede kang matinag. Nagkamali ba si Pedro Pastor? Oo, ilang beses yang nagkamali ng kasama siya ng ating Panginoon. So hindi siya pwedeng maging pundasyon kasi shaky ang pananampalataya ni Pedro. Mm -hmm. Kaya doon sa mga nagtuturo na siya yung pundasyon ng pananampalataya ay salungat ito sa aral at turo ng mga alagad at ng ating Panginoong Yesus mismo. Yeah, Napakaliwanag po ng ating uh, pagpapahayag sa magitan ni Pastor Rilioma tungkol dito sa tinukoy na bato na, sinabing, na sinabi ng Panginoong Yesus na sa ibabaw ng bato, Pedro, itataryuko ang aking iglesia. Mm -hmm. So ngayon, makikita po natin na itong karanasang ito ay magagamit natin para para tayo ay tulungang sumandal doon sa bato. Ayan, Pastor. Katulad ni Pedro, Pastor, mm -hmm. ay mahina siya, kagaya ng sinabi natin. Eh. Uh -huh. Kaya nga ang tawag sa kanya, Pedro, na maliit na bato. Uh -huh. Kasi ay may mga kahinaan siya. Baybayin natin ang ilang kahinaan. Mm -hmm. uh, pansinin mo, Pastor, unang-una, natatandaan mo noong uh, hulihin ng ating Panginoong Esus. Mm -hmm. Okay? sabi niya ay hindi kita iiwan. O talaga oh, uh, naman hindi uh, niya iniwan hanggang doon sa Gitseman eh. Uh, uh, at nung hulihin na ang ating Panginoong Yesus, gumamit siya ng tabak, tabak at yung punong uh, kawal ng, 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 pa, ng, ng, templo, hmm. si Malcos ay natanggal ang kanyang tainga. Uh, at ibinalik ng ating Panginoong Yesus. Pero pagkatapos noon, siya ay tumakas at iniwan ng ating Panginoong Yesus at ilang beses niyang ipinagkanuloy, pinagkatutwa ang ating Panginoong mm -hmm. Yesus ng tanungin, kasama ka, kakilala oh. ka noong lalaking iyon, ang Kristong sinasabi niyo. Sabi niya, hindi. So doon nakita natin, pastor, nung lumakad na siya sa tubig at anyayahan siya at nagtiwala sa kanyang sarili na nakakalakad siya nang so'y tumingin ay siya'y lumubog. So may kahinaan lang lalaking ito, pastor. Mm -hmm. Now dito, nais kong pansinin, lahat din tayo may mga kahinaan. Mm -hmm. Pero, ang mapapansin ko, gustong gusto ko dito sa karanasan ni Pedro, hindi siya umalis. Saan? Hindi siya umalis sa pananampalataya. Alam nyo, Pastor, may talata dito sa Marcos at nais kong inyong pansinin. Marcos, ang talata ay mapapansin ninyo dito sa Kapitulo 16, kung inyong mapapansin. Kapitulo 16, talatang 7. Ito yung pagkatapos ng ating Panginoong Esus ay mabuhay na maguli. Ayan. Pansinin ninyo kung ano ang sabi ng talata. 167. Um, sabi po ng tala, Datapot magsiyaon kayo, sabihin ninyo sa kanyang mga alagad. At kay Pedro, siya'y nangunguna sa inyo sa Galilea, doon siya makikita ayon sa sinabi niya sa inyo. Pastor, bakit special mention si Pedro? Yeah. Uh -huh sa talatang ito ng tala ni Marcos, oh. hindi ba si alagad? Kasama na siya doon sa alagad, di ba? Mm. Pero special mention, sabihin ninyo sa kanyang mga alagad at kay Pedro, binenggit through the Spirit sa inspiration mm. ni Marcos. Bakit? Kasi si si Pedro, bagamat siya may mga kamalian, pinagkalulo, iniwan ng Panginoon, pero meron siya nung pagtangis mm -hmm. noong makita niya ang Kristo na na roong hinahuli na mm -hmm. at pinahihirapan na tumingin si Kristo sa kanya just a glance isang uh, isang, isang pagtingin lang isang pagtingin lang sumulya. at yung pag sumuliyang ating Panginoon sa kanya at nagkasalubong ang kanilang mga paningin uh, ang ganda ng tagpo eh mm -hmm. naramdaman ni Pedro na hindi hindi siya sinisisi hindi siya kinokondem kundi naramdaman niya yung pagtingin ni Hesus sa isang pagtingin na Pedro kailangan kita manatili kang nagtatapat ito yung mm -hmm nais nating maranasan na sa bawat karanasan ng ating buhay. Dumating man tayo sa punto na pinagkakaanonoon natin o oh, kinakatutwa ang pananampalataya, pero ang Panginoon sabi niya, manatili kang nagtatapat. Gagamitin kita kagaya kay Pedro. Kaya nga dito doon sa Juan, mapapansin natin doon sa huling kapitulo ng Juan, nagtanong ang Panginoon tatlong beses. Mm -hmm. Do you love me, Pedro? Oh. <laughs> Mahal mo ba ako, Pedro? Hindi oh. ba tatlong beses? Oh. Pakanin mo ang aking kawan. ang aking kawan tuloy beses, sabi ni Pedro Panginoon alam mo ang aking puso. Oh. 'Yon ang maganda. Kapatid, uh, aming mga taga-subaybay. Kung dumalating yung weakness sa ating mga buhay kagaya ni Pedro, dito ay talagang number one siya sabi. kawang ang Kristo, pero ano yung mga sumunod na mga karanasan? Hindi hindi may maipagmamalaking karanasan. Pero ano? Siya ay nanatili at hindi siya nagpakamatay oh. na kagaya ni ni Judas kundi sumunod, sumunod pa rin siya parin sa siya. Panginoon. At talagang nagkaroon siya ng pagtatalaga na lalakad na kasama ng Panginoon. Yeah. Patuloy nating tukuyin itong mga kahinaan itong si Pedro. Mm -hmm. you know, ang suliranin ni Pedro ay hindi yung pagsisikap na ingatan niya ang ating Panginoong Isus. Mm -hmm. Gusto niyang pangunahan ang ating Panginoong Isus. Mm -hmm. Kaya sinabi niya kay kay Jesus mismo sa Panginoong Isus mm -hmm. na sumunod sa Kanya. At dito nga, ang Panginoong Isus ay nagsabi kay Pedro na, bilang Satanas. Ayan, pastor. Yeah. Maganda ito. No, tingnan niyo, ang kapitolong ito pastor, kasama yung pagpapahayag niya. Doon sa talatang binasa nating una kanina, pinahayag okay. na na siya yung siya yung Kristo, yeah. kilala niya. Kilala niya. Pero pansinin niyo dito sa talatang 21 hanggang 23, pastor. Yeah. Basahin natin talatang, para sa ating mga talatang 20, 21 Matthew hanggang 26, 23 talatang 21. 16. Hmm. Mula ng panahong yaoy, nagpasimulang ipinakilala ni Jesus sa kanyang mga alagad na kinakailangang siya pumaroon sa Jerusalem at magbata ng maraming bagay sa matatanda at sa mga pangulong sa Serdote at sa mga iskriba at siya patayin at muling ibangon sa ikatlong araw. At isinama siya ni Pedro at nagpasimulang siya pinagwikaan na nagsasabi, Panginoon, malayo ito sa iyo kailanman ay hindi mangyayari ito sa iyo. Datapat lumingon siya at sinabi kay Pedro, Lumagay ka sa likod ko, satanas, ikaw ay tisod sa akin, sapagkat hindi mo pinag-iisip ang mga bagay ng Diyos, kundi ang mga bagay ng tao. Narito, Pastor, uh, katatapos lamang niyang sabihin kung sino ang ating Panginoong Esos. Mm -hmm. At ang misiyas na kanyang binanggit doon, ay kinakailangan gampanan. At yung misiyas dito sa lumang tipan ay, suffering, magbabatang misiyas, mm -hmm. mamamatay. Mm -hmm. Naintindihan nyo ng lahat ng mga nagtuturo. Subalit dito, nang sabi ng Panginoong Esus sa talatang 21, kinakalangan siyang pumuntang Jerusalem, magbata at mamatay, mm -hmm. bay sabi niya, huwag. Hindi dapat, Panginoon, hindi dapat mangyari ito sa iyo. Now, ang tawag sa Kanya ng Panginoon, lumagay ka sa likuran ko, satanas. Bakit kaya ginamit ng Panginoong Esus yun na... Ginamit yung title na satanas para kay... Mm -hmm. para kay Dito kasi mapapansin natin na si satanas mula pa sa pasimula, mula sa kanyang paghihimagsik sa langit, sa Eden, doon sa ilang. ilang, ay nais niya na ilihis yung misyon ng ating Panginoong Yesus na hindi niya gampanan yung kanyang pagiging tagapagligtas. Kasi yun ang very purpose eh. Mm -hmm. Magligtas at ipakilala ang kanyang ama, yung tunay na likas at karakter ng kanyang ama ang jablo inililihis niya ito. Ginagawa niya ng mga paraan. Kaya nga si Pedro, ganun din. Nagpagamit siya sa jablo upang gamitin para mapalayo na hindi matupad yung pagpunta niya sa Jerusalem para mamatay. Kaya nga tinawag siya niya na satanas. So, ibig niyo pong sabihin, uh, sa pagkatong ito, si Pedro ay naging bantarin sa misyon ng ating Panginoon sa so kasi ayaw, gusto niyang hadlangan ang katuparan noong paghihirap, kamatayan, at pagkabuhay na dapat daanan ni Jesus bilang bahagi ng plano ng kaligtasan, Pastor. Yeah. Ngayon, uh, pagka pinag-usapan natin itong kaligtasan, talagang meron kang dapat isakripisyo. Mm -hmm. May mm -hmm. mga bagay na dapat na iyong kalagan mm -hmm. para lamang ikaw ay sumunod sa Panginoong Yesus. Tama yun, Pastor. Now, ipagpapatuloy natin yung mga talata, Pastor, sapagkat sa talatang... 24 hanggang 27, narito yung mga bagay na dapat nating pahintulutang mawala sa dahil kinakailangang sumunod tayo sa Panginoon. 24 hanggang 27. Nang magkagayoy, sinabi ni Jesus sa kanyang mga lagad, kung ang sino mang tao'y ibig sumunod sa akin ay tumanggi sa kanyang sarili at pasanin ang kanyang krus at sumunod sa akin. Sapagkat ang sino mang mag iligtas ang kanyang buhay ay mawawala nito. At ang sinumang mawala ng kanyang buhay dahil sa akin ay makasusumpong niyon. Sa pagkatano, pakikinabangin ng tao kung makamtam niya ang buong sanlibutan at mawawalan siya ng kanyang buhay. O ano ang ibibigay ng tao na katumbas sa kanyang buhay? Sapagkat ang anak ng tao ay pariritong nasa kalwalatian ng kanyang ama na kasama ang kanyang mga anghel at kung magkagayay bibigyan ng bawat tao ayon sa Kanyang mga gawa. Narito, Pastor, ang sabi ng ating Panginoon, yung daw susunod sa Kanya ay dapat una tumanggi sa Kanyang sarili. Na Medyo mahirap ito. Deny mm -hmm. self. Mm -hmm. na Ang ibig sabihin, yung mga priority mo, hindi na yun ang priority, kundi ang priority ng no, Panginoon para na, sa iyo, yun na ang dapat mong sundin. Yan. Mm -hmm. Kasi kagaya nung sinabi natin kanina sa na, uh, isang leksyong ating tinalakay, na sino na ang nangunguna sa iyong buhay? Si Kristo ba? o yung sarili pa rin ang nangunguna. So, may mga dapat i-deny, na dapat Oo. ay mawala ito para sa atin. Yung mga bagay na maglalayo sa atin sa Panginoon na hindi sangayon sa Kanyang banal na kalooban. Kaya, dito po ba pasok yung uh, kailangan isakripisyo mo, mm -hmm. yung mga gusto mo, alang-alang doon sa nais ng ating Panginoon. Tama yun, Pastor. Uh -huh. hmm. Kaya nga baga, nakikita ho natin na dito ay dahan-dahang itong natutunan ni Pedro at ng mga alagad, kung ano talaga ang ibig sabihin ng pananampalataya. Alam po ninyo, meron ho kasi, mentras nananampalataya ka, lalo kang nagkakaroon ng mga matitinding mga karanasan. na Alam nyo, yung iyong ipawalan, yung adhikain mo, yung mithiin mo alang-alang sa Diyos, ay isang katibayan ng tunay na pananampalataya. Mm -hmm. Pero paano natin may papaliwanag itong mga bagay na ito? Yan, Pastor, maganda 'yon kasi ang tunay na pananampalataya ay dapat mong iwan, mm -hmm. i-release <laughs> mm -hmm. yung mga masasakit pawalan na mga, mo pawalan eh. mo yung mga masasakit na mga karanasan na nagiging dahilan kung minsan na tayo ay hindi makasunod sa mga, sa Panginoon. So, mm -hmm. paano ito? Mm -hmm. Ang pananampalataya pa sir kasi eh, ay pinag-uusapan niyang pananampalataya linawin natin. Eh. Uh -huh. Pagtitiwala sa Diyos sabi nila pero una may tatlong klaseng ng pananampalataya eh sa banal na kasulatan. Unang-una yung saving faith, yung nagliligtas, yung relasyon natin sa Panginoon, yun yung saving faith. Ikalawa, meron yung doctrinal faith o yung sistema ng mga pananampalataya na ipinagkatiwala sa mga banal. Ito yung mga aral kaya nga doon sa sa sulat dito sa Jude ay sinabi doon na pinagkatiwala sa mga banal. Yung pananampalataya. Ito yung mga aral. At yung hili, yung daily practical faith. Yung sa araw-araw na tayo ay nabubuhay. Mm -hmm. Tayo ba'y nagtitiwala sa Panginoon? Na ibibigay niya ang ating kailangan, iingatan niya tayo, ang ating mga anak na iniiwan sa paaralan, bibigyan ng karunungan. Nagtitiwala tayo. Nananalangin tayo na gagampanan niya ang kanyang bahagi mm -hmm. sapagkat siya ang nangako. So ito yung pananampalataya ang tinutukoy natin. Pero kung minsan, hindi lahat ng gusto natin na susunod pa sa'yo. So. Oh. Bigla na lang, tatawag na, uy, ganito ang nangyari. Mm. Eh, mag tayo ba magdududa sa Panginoon dahil may nangyaring gano'n? Eh, nagtiwala tayo ng lubusan sa Kanya. Hindi. Dapat ilagak natin. Pawala natin na sa mundong ito, mayroon pa rin ng mga painful experiences, mga pagkabigo. Baga tayo sa Panginoon, mm. hindi lahat ng bagay ay tama. Kundi, ang sabi ng Banalang lahat ng bagay, ay nagkakalakip na gumagawa sa ikabubuti natin. Ano mang mga karanasan yun, masama man o mabuti, at the long run, magiging pagpapala ito sa panukala ng Diyos. So, uh, laging panukala ng Diyos sa buhay natin, yung malagay tayo sa magandang katayuan. Mm -hmm. Tayo rin nag-iisip. Limawa, nag Dimawa, ambisyon tayo na gusto natin sa hinaharap ang ating katayuan ay maging masagana, mm -hmm. maging maganda. Subalit, uh, Paano ba natin ito uh, titimbangin? Dahil mer dahil sa paghangad natin ng masaganang buhay, eh, minsan isina, isasakripisyon natin yung ating mga uh, pananampalataya. ng Yan, yung pagtatapat sa Panginoon. Oo. Yan. Pastor, sa sulat ni Pablo sa 1 Timoteo Kapitulo 6 ay ma maliwanag doon, kagaya ng ating paghangad na yumaman. Mm -hmm. Yung ating ambisyon nga na magkaroon tayo ng mga ari-arian dito sa lupa, nakagaya din ng mga taga rito sa lupa. Mm. ay na namimiss natin kuminsan, ini sinasakripisyo natin yung pagtitiwala sa Diyos at yun ang isa sa pinakamahirap na bagay mm -mm. na dapat gawin. Mm -hmm. Na ang priority natin pastor ay yung pagtupad sa kalooban ng Diyos. Yun yeah. ang priority, hindi yung pagkamal ng ating mga minimithi dito sa balat ng lupa. Kasi uh, walang kabuluhan ng lahat ng bagay sa sanglibutan ito. Lalo tigit kung mawawala ang iyong buhay. Mm -hmm. hi, hi, hindi naman mahalaga yung mga, ay, lahat naman lahat ng bagay kayo, sa mundong eh. ito, ay temporary lamang. Mm -hmm. Kaya nga, itinuturo ngayon dito sa ating leksyon, aanhin mo yung mga bagay na yan, kung mm -hmm. ang buong buhay mo naman, ang mawawala. Tama yun. Ngayon, uh, binanggit din sa ating pag-aaral, itong napakagandang kasaysayan sa Matthew 17, mm -hmm. itong pagpapanibagong anyo. Anyon. So ano po ba ang tunay na layunin nitong pagpapanibagong anyo? Ayan, uh, pastor, napansin natin na umakyat sila sa bundok, isinama lang tatlong alagad. Mm, Hindi bakit kasama tatlo? yung dalawa, tatlo lang. Hindi yung favorite niya. Mali kasi <laughs> yung concept na favorite niya si Peter, James and John. Hindi. Oh. Kundi ito yung nangunguna sa kanila para ipakilala kung sino talaga ang Panginoon. So, oh. for the last chance, dito sa Mateo 16 pinakilala ni Pedro kung sino siya. Dito sa Kapitulo 17 pinagtibay ng amang nasa langit kung sino siya. Nagsalita na mismo para maniwala sila kung sino siya. Basahin mm. natin, Pastor. Talatang 1 hanggang 9. Ang sabi po dito, At pagkaraan ng anim na araw ay sinama ni Jesus si Pedro at si Santiago at si Juan kapatid niya at si Lady na lang bukod sa isang mataas na bundok na nagbagong anyo siya sa harap nila. At nagliwanag ang kaniyang mukha na katulad ng araw at pumuting tulad sa ilaw ang kanyang mga damit. At narito, napakita sa kanila si mo Moises at si Elias na nakikipag-usap sa kanya at sumagot si Pedro at sinabi kay Jesus, Panginoon, mabuti sa atin ang tayo dumito kung ibig mo ay gagawa ko rito ng tatlong tabernakulo, isang sa iyo at isang kay Moises at isang kay Elias. Samantalang nagsasalita pa siya, narito ang isang maningning na alapaap ay lumilim sa kanila. At narito ang isang tinig na mula sa alapap na nagsasabi, Ito ang sinisinta kong anak na siya kong kinalulugdan. Siya ang inyong pakinggan. At nang marinig ito ng mga alagad ay nangasubasob sila at lubhang nangatakot. At lumapit si Jesus at sila'y tinapig at sinabi, Mga kayo at huwag kayong mga takot. At sa paglingap ng kanilang mga mata ay wala silang nakitang sinuman kundi si Jesus lamang. At habang sila'y nagsisibaba mula sa bundok, ay niutos sa kanila ni Jesus na nagsasabi, huwag ninyong sabihin kanino mang tao ang pangitain hanggang sa ang anak ng tao ay ibangon sa mga patay. Ayan, Pastor, ang tanong ay bakit nagkaroon ng pagbabagong anyo? Di ba? Mm -hmm. Ang tanong ay bakit nagkaroon? Anong tunay na layunin? Unang-una, para tatakan yoong pahayag ni Pedro sa Kapitulo 16, Pastor, na siya yung Kristo, ang anak ng Diyos. Maliwanag po yon. Mm -hmm. Ikalawa, na nais kong inyong pansinin, nagpakita si Moses at saka si Elias. At nagkaroon ng pag-uusap ang Kristo at yung dalawang yon na malalaking ama ng pananampalataya. Si Moses na namatay, si Elias na hindi namatay. So kumakatawan dito sa grupo ng mga mananampalataya na naranasang mamatay pero tagasunod sila ng Panginoon. Si Elias naman ay tagasunod din na hindi naranasan. So dalawang klase ng grupo ng tao pero iisa ang kanilang mitiin. Si Moses at Elias nakipag-usap kay Kristo para palakasin ang kanyang loob, Pastor. Mm, napakaganda eh. yung loob. Dahil darating na yung pinaka-climax ng kanyang oh. sakripisyo. Mamamatay na. siya, huhulihin, iiwanan siya ng mga mababayubay siya mm. sa sakros. Mamamatay. Pero, da, pinalakas siya na dapat ito'y masunod para sa katubusan ng sanlibutan. So, yung purpose noon, to affirm yung kanyang pagiging Kristo sa harapan ng mga alagad, yung tatlo, at yung dalawang nagpakita sa kanya, si Moses at si Elias, ay palakasin din ang kanyang, ang kanyang kalooban. Nanais niyong pansinin, ang Kristo, ay pinalakas ang kanyang kalooban ng kanyang mga tagasunod. Ay, napakaganda ng picture oh, na yun, Pastor. Paano natin ina-apply? <laughs> yeah. Ayan. So, mm. um, mula pa kanina, pinapag-aralan na natin yung kilalanin natin itong ating Panginoong Heso Kristo. Mm -hmm. So, mm -hmm. ngayon, pinakikilala natin muli na doon kinilalang muli ang ating Panginoong Heso Kristo. So, isa sa napansin ko, sa gitna ng kanyang haharapin, na matinding uh, pagdurusa, pero nagawa ng Panginoong Heso Kristong palakasin ang ating mga, ang, ang mga alagad mm -hmm. na na ito rin ang siyang kailangan natin sa lahat ng panahon. Tama yun, Pastor. Uh. so, sa ating mga taga-subaybay at taga-tagapakinig, napak napakaganda na ang mga pastor, mga manggagawa, mga leader ng iglesia, pinalalakas yung mga kapatid pag may mga kahinaan. Dinadalaw, mm -hmm. pinapanalangin. Pero nais kong idiin ang isang punto. Pag yung ang manggagawa, yung pastor, yung leader ng iglesia, sila naman ang nanlulupay-pay. Ano naman ang role nating mga kaalim ng iglesia para oh. sa kanila? Meron din ba tayong encouragement para sa kanila na magpatuloy kang gumawa, pastor, magpatuloy kung gumawa elder sapagkat we appreciate yung ginagawa mo na sa amin sa paglilingkod sa loob ng iglesia. Ito yung nangyari dito eh. Mm. Hindi lang si si Moses at si Elias ang in-encourage ng Panginoon. Hindi eh, kundi sila ang nag-encourage sa Kristo na magtapat na gampanan ang kanyang pisyon hanggang sa wakas at yun ang kamatayan sa cross. yeah Kaya nga, uh, kahit sino pa man tayo, kahit sabihin natin na, ah malakas ang aking pananampalataya, mm -hmm. pero alam nyo, dumarating din ang panahon na talagang kailangan din natin ang iba na magpapalakas sa atin. Mm -hmm. So, kaya itinuturo ng ating leksyon na tayong lahat na nananampalataya sa Panginoong Yesus magpalakasan sa isa't isa mm -hmm. upang sa ganoon hindi tayo makuha ng kaaway ng Diyos na walang iba kundi si Satanas. Mm -hmm. So, ngayon, uh, pinakita rin dito itong ugnayan itong si Moses at ni Elijah. Mm -hmm na, na sila rin ay nagkaroon ng ng pag, pagbibigay kaaliwan at kalakasan sa isa't isa. Mm -hmm. So paano ho natin uh, sasabihin sa ating mga uh, taga-subaybay itong mga pangyayaring ito? Ah maganda pastor na dito sa talanang ng Mateo Kapitulo 17 nagpakita itong dalawang lalaking ito. Mm -hmm. Alam natin na ang dalawang lalaking ito umakyat na saan? Doon sa langit pastor. Mm -hmm. So ang ibig sabihin sa tagpong ito ay nanaog itong dalawang lalaking ito. <laughs> Dinalaw ang ating Panginoong Yesus. dahil itong Kristo siya rin yung nanggaling sa langit na kasama nila na nagkatawang tao dito. Alam nyo, kung minsan ay kinakailangan nating bumaba. Kung minsan nasa posisyon tayo ay hindi na tayo makababa para abutin yung mga naghihirap, nagkakaroon ng kapighatian. Si Moses at Elias, mga leader ng kapananampalataya pinakita nila. Naroon na sila sa kalangitan, ano pang pakialam nila dito sa lupa. Pero sila ay nanaog nag, at nakisama sa Miseyas na naghahanda upang tubusin ang sang sinukob sa kanyang kamatayan doon sa cross. Di ba napakaganda na gampanan na natin at makibahagi kung isang tao alam natin na mayroong mayroong gagampanang malaking gawain para sa Panginoon, nandun tayong mag-encourage, magpalakas, at sabihin nating ipinapanalangin natin sila. Oo. Uh, so, matibay ho itong itong mga binanggit ngayon ngay sa pagkakataong ito ang tungkol sa pagkakilala sa ating Panginoong Kristo. Subalit mayroon pang isang issue na dapat ho nating tingnan mm -hmm. kung paano nakilala ang Panginoong Hesus doon sa Matthew kapitulo 17:24 at 27 tungkol sa sa napakagandang hamon sa ministeryo ng ating Panginoong Isus. Siguro basahin natin, Pastor, yung talata na yung binanggit, 24 hanggang 27 ng 17 ng Mateo. Ang sabi po ay, at pagdating nila sa Capernaum, ay nagsilapit kay Pedro ang mga maniningil ng kalahating sikl siklo at nagsasabi, hindi baga pinagbabayaran ng inyong guro ang kalahating siklo? Sinabi niya oo at nang pumasok siya sa bahay ay pinangunahan siya ni Jesus na nagsasabi, ano akala mo Simon, ang mga hari sa lupa, kanino baga sila nanganiningil ng kabayaran ng buwis sa kanilang mga anak baga o sa nang a-iba At nang sabihin niya sa nangaiba ay sinabi sa kanya ni Jesus, kung gayoy, hindi na ang mga anak. Datapot baka katisuran tayo nila ay pumaroon ka sa dagat at ihulog mo ang kawil at kunin mo ang unang isdang lumitaw at pagka naibukan mo na ang kanyang bibig ay masusumpungan mo ang isang siklo. Kunin mo at ibigay mo sa kanila sa ganang akin at sa iyo. Ayan, Pastor. Dito, si Pedro na naman ang kausap Pedro. ng Panginoon. eh Kaya Opo. kaya kasama sa tagpo ito. eh Dahil si Pedro, ang tinanong ng mga tao, nagbabayad ba yung inyong guru ng... Mm -hmm. Nang tax, temple tax ito yung sa templo kasi mm -hmm. doon siya nagtuturo sa palibot ng templo ay may tax. Mm -hmm. sa, sabi niya, oo, oh, nagbabayad. O di, sabi niya, sige, di magbayad kayo. Saan niya kukunin? Ay gumamit dito ng isang himala ang ating Panginoong Yesus. Isang miracle. Isa ito sa mga miracle. Ito lang ang incident na gumamit ang Panginoon ng miracle na para sa kanilang sarili, sa, sa kanila sa kanya at sa kanyang mga alagad. Yan, pastor. Sa iba ay puros miracle ng pagpapagaling sa ibang tao, uh -oh. ang iba, pero dito, ito ay para sa kanila. Para hindi mapahiya ang kanilang ministeryo na kinakailangan din nilang gampanan yung public responsibility nila. Kaya sabi niya kay Pedro, mga Wilka, kunin mo yung unang isda at doon makikita mo ang isang ano, ang isang uh -oh. barya na naroon siyang ibayad mo doon sa sinisingil nila. Kaya uh -oh. mahalaga unang-una, pastor, yung responsibilidad sa pamahalaan, yung, yung pagbabayad ng buwis. Mm. Basic ito. Dapat gampanan. Wala po tayong mababasa sa banal na kasulatan na tinanggihan ng mga alagad at ng mga tagapagturo ng Biblia na hindi natin gampanan yun Kahit na ang gobyerno pa ay naniningil o uh, nagiging abusive. Hindi. ibibigay pa rin natin yung karampatan sapagat responsibilidad natin 'yon. Sapagkat ang pamahalaan o ang iglesia, parehong under ng Diyos na nasa langit. Yeah. So, uh, itong bagay na ito ay nakita ko na mayroon uling kaugnayan doon sa lumang tipan mm -hmm. sa mm -hmm. mga aklat ni Isaiah. Isaiah. Mm -hmm. Kaya dito sa Isaiah 40, talatang 13 hanggang 17, Ayan. ay binabanggit po, sinong pumapatnubay ng Espiritu ng Panginoon? o parang kanyang kasangguni ay nagturo sa kanya kanino siya kumu kumuhang payo at sinong nagsaysay sa kanya at nagturo sa kanya sa landas ng kahatulan at nagturo sa kanya ng kaalaman at nagpakilala sa kanya ng daang unawa. Narito ang mga bansa ay parang isang patak ng tubig sa timba, inaari na parang munting alabok sa timbangan. Narito kanyang itinataas ang mga pulo na parang napakaliit na bagay at ang mga lebano ay hin at ang lebano ay hindi sukat upang sunugin ng mga hayop niya ay ni sukat na pinakandog na susunugin lahat ng mga bansa ay parang walang anuman sa sarap niya na nga bilang sa kanya na kulang kaysa sa wala at walang kabuluhan okay so ang tinasabi rito, pastor na ang lahat ng bagay pag-aari pa rin ng panginoon pag-aari ng panginoon yan. eh bakit siya dapat magbayad ng buwis kasi sa kanyang pagiging tao ayan yung kanyang pagkakatawang tao nagpasakop siya sa kautusan ito yung bahagi ng He was made under the law. Kaya, dito siya, wala pong sinaway ang ating Panginoong Yesus sa mga kautusan, Oo. ito man ay sibil, ito man ay kautusan ng bayan, o yung kautusan ng Diyos lalong-lalo na. Nagpasakop siya, ibinigay niya yung kinakailangan. At yeah, tayong yeah, yeah. mga mananampalataya, dapat din gawin din natin yon, Pastor. So, parang, isa pa sa nakikita ko, parang pinayagan na lang ng ating Panginoong Yesus ito para maiwasan yung pagtatalo. Mm -hmm. So, kasi may mga pagkakataon na talagang, minsan iniisip mo, mo, ah, karapatan natin na huwag magbayad niyan kasi ang gobyerno ay eh, hindi naman tinutupad mm -hmm. yung kanilang uh, dapat na nagawin para sa ating bayan. Ngayon, uh lumalaban tayo. Uh, pero pero dito sa ating leksyon, pinakikita sa atin iwasan natin ang pakikipagtalo. Mm -hmm. So kaya nga dito pastor ay napansin ninyo na hindi na kumibo ang Panginoong Esus mm -hmm. noong tanungin si Pedro kung siya ay nagbabayad. Okay? Mm -hmm. Kundi sabi niya, gawin mo, gampanan mo ang ating responsibilidad at bayaran mo. So napakahalaga na kagaya ng sinabi mo, tigil na yung pagtatalo at samaan ng loob pa. Mm -hmm. Kundi ibigay na natin kung kaya naman natin, ay ibigay na natin yung ating responsibilidad na dapat bayaran upang magkaroon ng katahimikan. Kasi pag hindi mo ginawa ito, magiging ano ka? Ang representation natin ay hindi maganda. Kasi kapag ka hindi mm -hmm. naman masyadong mahalaga ay eh, wag na natin masyado pang uh, palawigin, magtalo-talo pa. Mm -hmm. Lalo na kung ito'y wala namang kinalaman sa kaligtasan. Mm -hmm. So kundi mas marapat na lang na sumunod tayo. Kaya dito po napakaraming leksyon din na makukuha tayo mula doon sa sitwasyon doon sa Temple Tax na yon. Actually nga, tinitingnan ko pa nga yung mga mirakulo na yun eh mm -hmm. para bang bumabanggit ang Panginoong Isus na napakahirap uh, mangyari. Pero isang bagay lamang, mga ginigiliw naming mga uh, taga-subaybay, mga kasama namin nag-aaral, nitong leksyong ito, na ang ating Panginoong Yesus ipinapakita dito na Siya rin ay taga-pamayapa. Ayaw Niya ng kaguluhan, kundi nais Niya na ang bawat isa ay nagsusuportahan, uh, inaaliw ang isa't isa at pinalalakas ang isa't isa. So, ang iglesia, tulad ng ating napag-aralan, ay itinatag sa matibay na pundasyon ng ating Panginoong Heso Kristo. Ito itinatag kay Kristo. Dito dapat nating lalong makilala ang ating pong Panginoon. Pero ang kilalanin lang si Kristo ay walang bisa sa kaligtasan. Ang tanging kailangan natin, yung tayo ay nabago katulad niya. Huwag nating limatahan ang kanyang kakayahan na baguhin tayo. Hayaan natin ang bato na maging gabay natin sa araw-araw na buhay natin. Mga ginigiliw, magtiwala tayo ng lubos sa ating Panginoon. Bagamat maaring hindi mangyari karakaraka na nabago ang buhay natin, pero unti-unti dahil sa pagtitiwala natin sa Kanya, dahil sa hinahayaan natin siya na kumontrol ng buhay natin, mararanasan natin ang pagbabago. Pastor. Katulad ni Pedro Pastor na nagkaroon ng maraming mga struggle sa kanyang personal na buhay, tagaya din niya tayo na may mga dapat tayong pagpunyagian. Magtagumpay tayo. Ang sikreto ni Pedro kaya siya nanatili ay si Jesus ay napamahal sa kanya. At siya ay minahal ng ating Panginoong Jesus. Napakaganda yon. Ano man ang ating mga kamalian, mahal tayo ng Panginoon. At mahalin natin yung Kristo na nagbigay ng kanyang buhay para sa atin. Hindi siya mag-aatubili na gumawa ng mga himala, kagaya ng ginawa niya na ipinakita kay Pedro, upang patunayan na siya ang ating Panginoon at tagapagligtas. Muli po, natapos na naman ang ating talakayan at dumating na naman tayo sa oras ng panalangin. Maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsubaybay at pakikisama sa ating pag-aaral. Naniniwala ako na sa pamagitan ng tulong ng banal na espiritu, itong mga napag-aaralan natin kapag ina-apply natin sa ating buhay, magiging uh, isa tayong lalong bagong tao sa harapan ng ating Panginoon. Tayo po'y manalangin. Dakila po namin, Diyos, nagagalak kaming pasalamatan kayo sa pagkakataon na pinagkakaloob n'yo sa amin upang mag-aral ng inyong mga salita. Katulad ng karanasan ni Pedro, nawasa na Panginoon, bagamat taglay namin ang kahinaan, binubuksan namin ang aming mga puso na way gumawa ang Panginoong Yesus para kami ay mabago na maging isang bagong nilalang sa inyong banal na harapan. Hmm. Nagkaroon kami ng matibay na pananalig at pagtitiwala sa inyo upang sa aming pakikipagpunyagi ay mas magiging mahalaga ang buhay na walang hanggan kaysa sa mga bagay na nasa sanlibutan. Pagpalain niyo nawa ang lahat ng aming mga taga-subaybay at kasamang nag-aaral ng inyong mga salita. At ganun din ang bawat isa na siyang dumirinig ng inyong pabalita. At kaming lahat ay magkaroon ng pananabik sa nalalapit na pagparito ng aming Panginoong Yesus. Tanggapin niyo po ang aming pagtatalaga. Ito po ang aming hiling sa pangalan ng, ng aming Panginoong Yesus. Amen. So muli, inanayahan po namin kayo sa susunod nating pag-aaral na mayroong pinamagatang mga idolo ng kaluluwa at iba pang mga leksyon mula sa ating Panginoong Yesus. Muli po, ako si Pastor Jose Sabad Jr. at kasama ko si Pastor Nestor Rilioma na nagsasabing masaganang pamumuhay sa inyong lahat. Sa so, magkita-kita po tayo sa susunod na pag-aaral.